Kasi ilalim mo na yung mga may mahirap. Morning guys, we're here at Penrose and we're going to get some Manila clams. We're gonna go clamming. O si, ginaginaw ka. O, gusto mo ba? Yan na lang ganito mo. Okay. Well, tayo GPT may isang ako GPT ko na nga may isang nag-imulaan da. Clam and oyster season open March 1, April 30. Ano ngayon? March ano na ba ngayon? March 6? March 5. Dami na. Yeah. Oh good. Nice. Let me see. Ayan. Ayan, kukunin natin, no? Okay. This one. Oh, kunin mo na. Oh my God, di siya kanya. Ayan. Right there, OMG. I'm rolling again. I found him. Oh, you pick up natin. You count unto 40. Ayan. Kunin mo na anak ko. Dalawa. Yung measurement ano. Ano nag-grow na ano. Ayan oh. Hindi ba yan? Ito yun eh oh. Hindi. Ano? Oh yan, laki oh. Marco, pick it up na anak ko. Pick it up. Sige na, para makauwi na tayo. May pasok dati. Puro na, lag ko sila. Kaya na? Ayan, kahit malamig yung panahon eh takang na takam sa clams. Naglalaway na Dito naman maraming rito, maraming oyster. Si Ayan hindi dinala yung nakalimutan ko namang ipaalala Sabi nila dito sila nagtanim ngayon sa area dito. Tsaka doon sa bandaron. Doon daw sila nagtanim ng clams. Di siya ito anak ko. Doon. Kaya mo siya doon. Ay naku pa sila. Yeah. You getting something? Wow, galing ah. Oh yun oh. Ay hindi. Sige. Wala. Daliman mo ah. Ay nasira. So, dalawa. Nakapunta Ilan na ba to? ako ng mami. Ayan. I found some more right Eh, patay yun. Eh, nasa ano naman to? Masaya ka na. Perfect. Maliit yata to. Eh, pwede na. Itong mga oyster, pwede rin kunin to. Kaso, kailangan tanggalin yung shell. Ayun ang mga anak ko. Ayun oh. Can you measure? Measure this one. Up, up. Ay, pwede na. Yan pa oh. Yan. Oh, here, you measure. Hindi ah. Cross ano. Ayun o, be. Hindi pwede. Hindi pwede yan. Pwede.
Ikaw kasing mag-ano eh. So, ikaw manguha. Ilan na yan? I found a rock! Pagpababaw na sa mga Ayan o, dalawa. Ayan o. Ay, parang maliit yan. Maliit. Ito pwede na yan. oh, ito oh. Bilangin mo. Bilang oh. Yung binibilang. Yung mga taga ano. Pagdating ng ano to, wala na to. Ubus na to. Yung puno. Can I use this for digging? Hindi naman Ayun. kaya yan. Ay, maliit. It's so small. It's not but it's small. Hindi pwedeng. Mommy, I can use this for digging. Ay, ayan o. Ay, sabi. Ha? Patay? Patay. Ayun. Pag nagbubungkal pala kayo ng ganito mga kabady, ano, pakibalik yung mga sen para hindi mamatay yung mga ibang shell. Break time muna ako. Ako'y napapagod na. Daming tao, piyesta oh. Weekend. Weekend, Sabado. Ayan, Sabado. marami tayong mga kababayan rito. Ayan, buong pamilya. Oh. Kasama ang buong pamilya. Ayan o. Ate, kailangan na isang bucket. Tukmon. Manila ako rin ba? 32 pa lang. Ito. Sabi ng bata mo? Ayun, dami. 10. Sampo. 10 yata nandiyan o. Asa? Ayan o. Oh. 1, 2. May nasira. Eh. Wala. Wala. Tatlo lang. Yeah. I make a. Oo. Nasira. Sira na naman. Ayan o. Bilangin natin. Oyster na eh. Siya. Sabi si, nagalat agurong. Ate, you count Agurong. 40 and then 40. Agurong oh. Broken, Mama. Agurong di bye-bye. Agurong. So, bali mayroong palang malapit na ano rito, camping ground dito. Sana sa susunod baka pwede tayo mag-camping. Tsaka tayo mag-plan. Ang problema baka pag mag-camping tayo tapos naman na yung season ng clamming. Kasi hanggang ano lang to, March 1 to April 30. Oh, tinatanim mo.
planted. Mag-pick ka na yung clams mo, anak ko. Para makauwi na tayo. No. Gumalaw siya eh. Ayun o, oh, yun yung ano niya oh. Ha! He's digging. That looks like a turtle. Oh, yan na, yun. Oh, you count your clams na. Count nyo na, then we're gonna go. 40. 40 and 40. Only 40 ang isang tao per day. Kaya bumalik bukas. Hindi mamayang hapon. Kasi papasok tayo mamayang hapon. Oyster. Wow. Tapos na tayo rito mag-climbing. Pauwi na tayo. Balik kaya siguro tayo rito sa summer. No? May mga pagkano eh. Picnic area. Oh, nakakuha ko. Mga ilang oras tayo nag-climbing? Mga 1 hour siguro. 1 hour. Limit na.